po yung request ng partners natin na i-test yung tubig. I-test po natin tonight. Live po yan. Okay? I-test natin yung kung gaano siya ka-acid yung eto. Eto naman, distilled water. Eto naman, ionized water. So, ipapakita ko sa inyo. Pati po ito. Oh, papakita ko lang mga partners ha. Oh, ito. ORP po ito. Ibig sabihin, oxygen reduction potential. Ito po yung tester natin yan. Okay, tester po ito. Dito natin mapapatunayan kung gaano kataas yung antioxidant level na meron si ionized water at kung gaano kaganda ang pagiging hydrogen water po niya. Kasi nung nakaraan, may nagtanong sa akin kung paano mapapatunayan na talagang ionized yung tubig. Tandaan nyo po, ang ionized na tubig, ganito lang yan. Ang clustered po niyan is microclustered, pero sa atin po, no, nanoclustered. Ibig sabihin, from H2O, nag-breakthrough na po yung mga molecules niyan into smallest particles na kung saan naging hydrogen water na po siya. Ngayon, kukuha ako ng tubig galing sa gripo ng multi-ionizer natin. No? At least, ito. O, live kong pinapakita to sa inyo. No? Kaya, no? Live. O. Now, ipapakita ko sa inyo. Babaliktarin ko lang yung camera ko. Ayan. Okay, so ito po. Ipapakita ko kung saan banda yung multi-ionizer natin. Ayan po yung multi-ionizer na nakakabit sa ilalim ng lababo. Okay? So, yan po yan. Oh, sa taas niyan, andyan yung gripo. Ito naman yung nozzle natin. Yung nozzle na yan, pwede mong ganyan, para siyang shower. Ito naman, pwede naman pagka umiigib ka ng tubig, pwedeng nakasentro lang sa gitna yung tubig. Ngayon, kukuha ko ngayon ng tubig. No? Ayan, kukuha tayo ng tubig. Iti-test natin yung tubig ngayon. Isang pang-test ng tubig sa pH level niya. Yung isa naman, iti-test natin yung ORP ng tubig. No? Kung gaano kaganda yung ORP level nito. So, sige. Isa-isahin ko na lang ipasok yung mga tubig. Ito yung kinuha natin pang-test sa ORP. Babalikan ko yung isa. Kuhain natin yung pang-test ng pH level. Ito po yun. Yan. Okay. So, ito yung inigib natin kanina. Right. Sige. Ikakabit ko ngayon yung camera. Para at least na kikita na buong madla. No? Ayan. Naka-live po tayo. Live pa po yan. Okay. So, babalik na rin ko lang yung camera ko. Ayan. So, dahil naka-live tayo, mas maganda to, mas exciting. Kasi itetest natin live. Ayan, so nakikita nyo na ngayon. Diba? O ito, itetest natin ha, o live. Alright. Ilalagay ko po ito muna ORP kasi matagal itong ORP. It takes a little bit more time para makita mo yung ORP. Pag ang ibang gadget po, ang ORP level lang nila is negative 400. Pero, kaya ko pong patunayan sa inyo, yung negative 400 na yun, kayang higitan ng ionized water. O ito, i-on lang natin to. Yan, naka-on na siya ngayon. Ilulubog natin ito ngayon para matest natin. Yan. Okay po? Yan. Tumami, hahakatin po natin yan. Hahakatin natin. Ngayon, eto ngayon yung tubig na kinuha ko sa gripo ng multi-ionizer. Okay? Eto naman distilled water. Eto naman yung soda. O, makikita nyo ngayon kung alin dyan ang acidic, alin dyan ang alkaline. O, eto po yung distilled water. Eto po yung bilib tayo dati na purified water. No? Malinis na tubig daw. Tignan natin kung anong epekto nito sa katawan natin. Kapag tinest natin to,
Ayan. So, pantay-pantay lang tayo. No, ayan. Pantay lang. Ito naman yung soda. Ayan. Test natin. Okay. O ngayon, ito na yung mga tester natin. Ito po yung ginagamit ng ibang company na pang-test talaga. Sa atin, ito naman ang ginagamit natin. No? Ito. pH tester po ito. Now, sabay-sabay natin patakan. Isa, dalawa, tatlo. Ito naman. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Okay. Isa, dalawa, tatlo, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Oh. Haluin na natin ngayon kung anong mangyayari. Tignan natin. Oh. Ito po yung distill. Oh. Ito naman yung soda. Oh. Yan. So, dagdagan natin yung pH level. Oh. Yan po, makikita nyo yung pagkakaiba nila, no? Ionized water. Pag nag-color blue po yan or light blue, ibig sabihin yan, ang pH level nito 7.8 or 8.0. Pag ganito lang po ang kulay, light yellow, distilled water po ito, no? Light yellow, meaning acidic po yung tubig na iniinom nyo. Pag ganito naman, soda, no? Kung mapapansin nyo, halos walang pinagkaiba yung soda sa mga purified water or drinking distilled water, no? So dati tuwang-tuwa tayo, no? Pinapainom pa natin sa mga bata, distilled water, purified water, kasi malinis daw. Pero ang totoo, ito po, acid po yung iniinom ninyo. No? Acid yung pinainom nyo sa mga anak nyo. Oh. Ito pa po, alkaline po. Oh, alkaline. Natural alkaline. Okay? ORP. Ito na po yung ORP natin. Oh, pumapalo na po tayo ng magkano na yan? 541 o oh, 543. Oh. Meaning, ito po talaga, mataas po talaga yung ORP level niyan. O, tanggalin na natin. Ay, natanggal na. Nasa 500 plus po, 530 plus, 520 plus po ang ORP level na multi-ionizer. No? Ganyan po kaganda. Yan po yung ORP na. O, i-off natin. Tapos, yan na natin. O. Yan. Since tapos na tayo ng test, okay, na-test na natin, i-review ko naman sa inyo yung science behind sa ating multi-ionizer. Okay po? Ayan. So, ito po. Ipapakita ko sa inyo ngayong gali. Ito po, hindi po natin ito gawa-gawa lang, no? May mga scientific explanation to, may mga clinical study, which is yan po ang ipapakita ko sa inyo ngayong gabi. So, ito po, yung ating gadget. Okay, ganyan lang po yan, kinakabit. Oh. Ito na po siya. Ito yung multi-water, ito yung multi-ionizer natin. Ito naman yung filter, well calibrated po yan. Pag sinabing calibrated, lahat ng mga stones na nandito sa loob, yan lang yung mga minerals na kinakailangan ng katawan natin. Pag non-calibrated ang filter mo, pwedeng may mga halo yung stones niya, may mga halo ng mga unnecessary minerals, no? Pwedeng may lead content yan, mercury, no? So, nakakasama po yun sa akin. Kaya kinakailangan yung laman ng filter mo ay calibrated, meaning piling-pili lang po yung stones na nandirito
na kung saan yun lang dapat ang nai-intake ng katawan ng tao para complete minerals yung tubig na iniinom mo. Now, kung ipapakita ko sa inyo ngayon, yung ating multi-ionizer, mga partner, ito po siya. Ipapasilip ko sa inyo ngayon na sa loob nito, may butas yan pero ang liit. Ayan, nakikita di ba sa camera, may butas siya, maliit. O, ito siya ngayon. Ngayon, ito pong multi-ionizer na yan. Ito na po yan. Okay, iyan po yan. Kunwari, ito ngayon yung multi-ionizer. Yung tubig gripo. Okay? Pag pumasok yan dyan, dalawa pong klase ang nangyayari dyan. Nag-break po yan into micro and up to nanoclustered molecules ng tubig. Dalawang klase ang nangyayari. Nagiging hydroxyl siya, which is forced sterilization, deodorization, and toxin removal. In short, may germicidal effect na po yung ionized water natin. Pangalawa, oxonium po. Yung oxonium na yan is for anti-cancer po yan. No? Pang-cell regeneration po ang oxonium. Ibig sabihin, yung mga tumor mass na yan, kaya niya po yung matunaw. Kaya nga pang-anti-cancer. Ito po, yung pinipresent ko sa inyo, hindi naman po lang galing sa akin to. Base po yan sa mga research and study ng mga scientists behind this technology. Now, i-continue po. Ano ba ang nagagawa ng isang ionized water sa katawan ng mga tao? Gusto ko i-reveal sa inyo yung secret. Now, according to Dr. Mercado, no, medical practitioner po talaga yan, med licensed medical doctor po yan, no? Now, kung idodrawing ko dito, ganyan ang itsura ng ionized water, multi-ionizer natin. Ganyan ang itsura niya, tama? Oo. Oh. Yung H2O, pag pumasok yan rito, no? Ito po, meron sa loob niyan magnet. May magnet yan sa loob. Apat na magnet po yan, yung nasa loob. Oo, oh, ganyan po ang itsura niya sa loob. Yan. Meron mo dyan magnet na kung saan hindi sila pwedeng magdikit. Yung palaging forever nagkukontrahan. Okay, pero yung magnet po na yan is not an ordinary magnet. Ang lakas po ng magnet na yan ay 12,520 gos. 12,520 gos po ang lakas niyan. Take note mga partners, yung nagpapalit or nagpapatakbo ng magnetic train. Ang lakas lang naman po ng magnet noon ay 10,400 gos ang lakas noon para magpatakbo ng isang train, yung tinatawag na magnetic train. Can you imagine na sa technology na to, sa loob po niyan, mayroong napakalakas na magnet niyan na kung saan kapag pumasok na yung tubig nito, mayroong whirlpool na nang nangyayari dyan para bang may ipo-ipo dyan sa loob. Now, pag dumiretso yan rito, yung water molecules, no? Unang level to, unang stage yan. Dyan sa unang stage na yan, nagiging micro-clustered po yung tubig. Meaning, yung water molecules niya, nag-breakthrough po yun, no? Nagiging micro-clustered. Pag tumuloy-tuloy pa yan dyan, sa pangalawa, no? Pangalawang stage ng ionization, ng magnet, true magnet lang po, nagiging nano-clustered po yung tubig. So, can you imagine? Ito yung H2O. Pag tinignan mo sa microscope, ganyan kalalaki yung water molecules yan. Ganyan kalalaki yan. Pero paglabas niyan dito, no? Ang magiging itsura niyan, H3O na po yan. Meaning, nagbago ba yung tubig? Hindi po. Naging hydrogen water lang naman siya. No? Maliliit yung water molecules niyan. No? Sobrang liliit na po pag tinignan mo sa microscope. Ngayon, dalawang klase ang nangyayari dyan. Hydroxyl at saka oxonium. Hydroxyl is germicidal po yan. Pinapatay niyan lahat ng klase ng bakterya.
Paano nangyari? Dito pa lang po sa pagdaan sa magnet na yan. No? Dumadaan po yung tubig sa magnetic force, kung tawagin. Ang logic niyan, para kanya nasa pinakamailalim na karagatan. Na kung saan, sa ilalim, pinakamalalim na karagatan, wala po dyan nabubuhay na bakterya. Because of the force, no? Yung pinaka, kumbaga, gravity. No? Now, ganun din po dito. Yung sa magnetic force po na yan, lahat ng klase ng bakterya po namamatay. Kaya kong patunayan sa inyo yan. May mga clinical study po yan dito. Now, eto po kasi ang nangyayari. Ang pinaka-importante dito sa ating ionized water na to, no? Ganito po ang nangyayari. Halimbawa ito. Ito ay blood veins natin, no? Blood vessel. Ngayon po, lahat ng mga ini-intake natin na mga food supplements, ano pa, mga pagkain, no? Kanin, sugar, no? Nandito po yan sa blood vessel ninyo. Nandiyan po yan. O, dumadalo po yun sa blood vessels natin. Iyan pong sugar na yan. Kapag hindi po yan pumasok sa cells ng katawan ng tao, hindi po yan matutunaw sa blood vessels ninyo. Napapanis rin po yan according kay Dr. Mercado. Napapanis rin po yan. At kapag napanis po yan, it will turn into acid. Yan. Ito pong acid na po yan yung number one na free radicals sa katawan ng tao. No? Kaya po tayo dinadapuhan ng iba't ibang klase ng sakit because of too much acidity. Yan po yung pinaka-scientific explanation ito. Pero, paano nga ba mag-penetrate ng mga kinakain natin, ng mga food supplement na sinasaksak natin, paano ba mapipenetrate yung cells ng katawan ng tao? Ang katawan ng tao po ay binubuo ng 30 trillion cells po ang katawan ng tao. Now, according kay Dr. Mercado, no? Halimbawa ito yung blood vessels mo. Nandito po yung mga cells mo. No? Nandiyan. Sa loob ng cells mo, nandiyan si mitochondria. Yan. No? Nandiyan si mitochondria mo. Na kung saan yung mitochondria mo na yan, no? Yung mitochondria mo na yan, yan po ang tumutunaw sa mga sugar at pagkain. Ito po, pagkain yan dapat. Lahat ng mga kinagaling at ini-intake natin ng mga minerals na pumapasok sa katawan natin, dapat nakakarating po yan sa cells ng katawan ng tao. Kasi po pag nakarating yan sa, pag na-penetrate niyan yung cells ng katawan ng tao, it will turns into energy. Kinakain po yan ni mitochondria, tinatranslate po na niyan, no, into energy. Ganyan po dapat ang nangyayari. Pero, dahil hindi po lahat ang mga ini-intake natin ng mga food supplements, ano pa ba, mga pagkain, no? Mga iniinom natin, hindi naman po lahat nakaka-penetrate kay mitochondria or sa cells natin. Kaya po, kinalaunan, nagiging acidity yung mga tao kasi nga napapanis po yan mga yan. No? Napapanis yan sa blood vessels mo. Now, anong purpose nitong multi-ionizer? Simple lang po. Pag ito po ininom mo, yung tubig na natural alkaline, okay? Dahil natural alkaline, ang pH level po nito is 7.8 to 8.0. Pag ito ininom mo at nanoclustered po yung tubig, meaning, papasok po yan dyan sa blood vessels mo, madadaanan niya ngayon lahat ng mga in-intake mong pagkain, food supplements, no? Dadaanan niya ng water molecules ng ionizer natin. Pag nadaanan niya po yun, mapipenetrate ngayon ito, yung mga cells ng katawan ng tao, makakarating po yan, maidideliver yan maayos sa mga cells ng katawan ng tao. Magiging pagkain po yan ng mitochondria natin. No? Nadideliver po, nai-execute ng maayos yung lahat ng mga ini-intake natin
maintenance mong gamot, food supplement, no? Lahat po yan may di-deliver ng maayos. Kaya naman, marami sa ating mga tao gagaling talaga, no? Makakatulong po magpagaling ang isang ionized water. Kaya po napaka-importante niyan. Bakit? Bakit ko sinabing gagaling? Kasi po, tayo nga, sabi ko sa inyo kanina, ang katawan ng tao ay binubuo po yan ng 30 trillion cells po. No? Binubuo tayo ng 30 trillion cells. Can you imagine that? Di ba? Ngayon, dahil napipenetrate ng water molecules, which is nano-clustered po yung molecules ng tubig natin, napipenetrate niya yung cells mo, kaya naman na-regenerate niya yung cells mo. Ikaw ngayon, natutulungan kanyang pagalingin yung mga dati mo sakit-sakit. Kasi yung mga cells mo, nare-regenerate, nabubuhay po ulit. Nadidilgan, nakakarating sa kanya yung mga complete minerals na kinakailangan ng cells mo. Okay po? Yan po yung science behind. Okay? Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo yung mga clinical study or yung mga research about multi-ionizer. Oh. Eto. Pagdating po sa anion or yung negative ion, okay, or energy na nakukuha natin sa tubig, yung mga distilled water or yung mga purified water, kasi po ang mga purified water, honestly speaking po, lahat halos ng purified water dumadaan po yan sa kuryente. Kapag ang tubig po, kinuryente mo, yung mga minerals po niyan, namamatay din kasi nga kinuryente mo eh. Di ba? Ngayon, palipasin natin ang ilang buwan, itabim natin ko dyan sa gilid, lulumutin po yung mga dumaan sa kuryente na tubig. No? Lulumutin yan. Pero, ang enerhiya yung makukuha mo rito, totoo, malinis to. Yun nga lang, tawag namin dito, dead water. Wala kang makukuha dyan na sustansya. Okay? Ngayon, distilled water iniinom mo, ang energy content or level niyan, gamong gulan. Napakahinang ng enerhiya ang makukuha mo dyan. Pagdating naman sa natural water, mas maganda pa lang yung natural water na lang ang inumin mo eh. O, yung mga tubig sa batis, no? Yan ang energy na makukuha mo. Pero, yung ionized water po, na nano-clustered yung molecules at may pH level na 7.8 at may oxygen reduction potential na 530 to 540, negative 540 po, basis sa test natin kanina, no? Ito po yung energy level na nakukuha natin. Ang laki po. You can take at least 316 or 314,600 anion or negative ion, no? Yan po, base po yan sa test result, no? The credibility of GEMA, GEMOG multi-ionizer, yan po, no? Test result yan, may patent certificate po yan. Alright? Now, moving forward, punong-puno po tayo, si GEMOG multi-ionizer certification license, patents, and awards. Ang dami na po nating nakuhang award. Ganyan kaganda yan, no? Eto naman, pagdating sa pesticides, oh, yung mga vegetables, fruits na binibili namin sa palengke, mabilis niya pong nawawash out yung mga pesticides. Yan po yung mga test result, no? Oh, eto naman, papakita ko sa inyo. Oh, may US FDA registration certificate po yan. Isa sa pinakamataas na antas pagdating sa Food and Drug Association. Certified po tayo niyan, no? Ito pa matindi. Yung laboratory result pagdating sa lahat ng klase ng mga bakterya. Ito po, hindi naman ang galing sa akin to. Galing po yan sa mga test result na ginawa ng GEMOG multi-ionizer germicidal power. Oh, germicidal power, talagang power talaga ng GEMA World. Biruin mo, tignan mo, E. coli, 99.99% reduction. Di ba?
Salmonella, Staphylococcus, o 99.99%. Ano ka? Escherichia, kulay, o lahat po ng klase ng bakterya, 99.99% namamatay po yung mga bakterya. Pag yan dumaan sa ionization process, through magnet that has a power of 12,520. Goes po, no? Ganyan po katindi ang ating ionizer. Moving forward, oh, ayan, oh, vancomycin, resistant enterococcus, bacteria din po yan, oh, 99.99%. Okay? Eto pa, antimicrobial test, oh, ano pa, January 11, 2017 po yan, bacterial reduction rate, 99.9%. O, oh, ano ba? O, oh, pagdating naman po sa eto, yung filter, no? Yung pinakita ko sa inyo kanina, yung nozzle, ito po. Yung nozzle natin, napaka-powerful po niya. Kasi, ang mga stones na nandiyan dyan, piling-piling sangkap lang po yan. Black Jade Energy Nozzle, Black Jade Energy Bubble Nozzle, Black Jade Energy Gem Filter, Mineral Terra Health Ball at Microphone Plate. Ganyan po kaganda yung mga minerals na dinadaanan ng tubig na ionizer natin. Kaya naman pag pumapasok yung ionizer sa katawan natin, kaya pong makatulong sa lahat ng klase ng mga disease. No? Ulitin ko po, kaya makatulong sa lahat ng mga klase ng mga disease. Ito na nga po yung mga example. Oh. Pagdating sa atopy, skin disease po yan, ha? Atopy. Kaya po niyang makatulong. No? Atopy. Ayan. O, di ba? Pinapakita sa picture yung bata. O, yan. Kayang-kaya pong pagalingin yung skin disease noong bata. Kasi bakit? Meron lang naman po tayong World Atopy Certificate, no? World Atopy Association ang nagbigay sa atin ng license na yan. Yan pong World Atopy Association, sila po ang tumatalakay sa lahat ng mga skin diseases from minor to major scale of skin disease. Meron po tayo niyan. Ito yung bata, oh. Before multi-ionizer, may sakit sa skin yung bata. After 1 month of using multi-ionizer, gumaling po yung bata. Ayan po yung mga skin disease ng bata. Oh, after 1 month, gumaling. Di ba? Eto pa, hindi pa po ako tapos. O, oh, pati yan, 1 week lang po. O, oh, hindi pa, ito pa. O, oh, kita niyo yan. 15 years of suffering dermatitis, only 15 days of change. Ganyan po kaganda yan. Binababad lang po nila yan sa tubig ng multi-ionizer at iniinom rin po nila. Ionizer po, galing sa multi-ionizer ng GEMA World Philippines at GEMO Korea. Ganyan po kaganda, no? Gumaling po yan. Oh. Eto pa, oh, yung mga sakit, no? Yung mga sugat na halos cancerous na kung may tuturing. Di ba? 14 days of miracle, sabi rito. 14 days lang po. No? Ayan po, binababad po yan 3 times a day. No? Every day, 3 times a day. 30 minutes po binababad tapos iniinuman po na ionized na tubig. Oh, ayan pa, yung mga sugat. Oh. Ito pa, oh, siguro nangupit to, tapos pinukpok yung kuko. Oh, ngayon, hindi ka namatay yung kuko. Pinukpok siguro to noong May 25. Noong June 6, dumaling na. Ganyan katindi, no? Binababad niya lang po yan lagi sa multi-ionizer. Iniinuman niya lang din, ha? Ionized water. Even yung mga tagyawak, kaya-kaya po niyang pagalingin. Oh, di ba? Ano pa? Ito pa po. Yung mga napapalot na dyan, may pag-asa pa po kayo. Oh, ito ha. Hindi naman po ito nang galing sa akin. Galing po ito sa research ng GEMO Ionizer, GEMO Korea. Oh, ito mga testimony nila. After 10 months, ito na si Bosing, ngayon, gumawa po. Kumapal yung buhok, gumata. No? Eto pa. O, eto na siya ngayon. O, di ba?
after using of multi-ionizer 6 months. Ito naman siya dati. Oh, di ba? Ganyan po katindi yan. Now, ito pa. Oh, ito sigurado ako babae ito kasi may hikaw. Babae yan. Ito siya noon. Oh, after few months, ito na siya ngayon. Oh, di ba? Pati po yung mga babae na may mga dandruff kasi yung mga babae mga tindihan gumamit ng mga shampoo, tapos may conditioner pa. Pag hindi po yan nababanlawan ng maayos, kinakain po ng dandruff o ng bacteria, kasi yung dandruff na yun, bacteria yun. Kukot-kutin nun yung roots ng buhok mo. Kaya ikaw ngayon, magkakalagas-lagas yung buhok mo. Pero because of multi-ionizer, eto na po siya ngayon. No? Ganyan po kaganda yung effect. Even sa mga pets, kaya-kaya po niyang makatulong magpagaling sa mga disease or skin disease ng mga pets po ninyo. No? Mga alaga niyong hayop. Pagdating naman sa mga pag-aalaga sa mga damit or mga material natin ng mga bagay dyan, no? Mas maganda po na nakaka-protection po ng maigi yung multi-ionized water natin, no? Ayan. Pagdating sa mga hugasin ng mga plato, sinasabi rito kahit hindi ka gumamit, no? Easy to wash without detergent. Sabi nila, kahit huwag kang gumamit ng dishwashing liquid. Kaya daw po. Pero tayo kasi mga Pilipino, nasanay na tayo dyan sa mga dishwashing liquid. Pero ako na po, mismo magpapatunay. Gumagamit pa rin ako ng dishwashing liquid. Yun nga lang, no, pag ginagamit ako siya ng dishwashing liquid, mas mabilis po na nawawala yung amoy ng dishwashing liquid. Napakabilis po. Napakaganda. Ibang klase nga sabi ko, the best na kayo. The best quality of water on earth. No? Grabe. Tingnan nyo yan. Petsay. Ibabad nyo. Basta may roots. Ibabad nyo buong magdamag. Kinabukasan, pwede nyong lutuin ulit. Pwede nyo pong subukan yan sa may mga multi-ionizer po natin dyan, mga business partner. Sinubukan na po nila yan, napatunayan na po nila yan. No? Ganyan po. Can you imagine kung yung halaman na iba, lanta na nga eh, hindi mo na nga pwedeng kainin eh. Pero kaya niyang i-regenerate. Paano na lang sa katawan ng tao? Di ba? Yan naman yung simpleng logic niyan eh. Oh. Diba? Yan po ang iba't ibang ionizer. Oh. Meron tayong shower. Ganyan ang itsura ng shower. Ito naman, kitchen. Oh. Diba? Ayan. So, ayan po siya kung paano siya itinakabit. Ayan. Yan yung mga itsura. Ito po, special ionizer yan. Pangmalakihan yung mga ginagamit. Oh, ayan. Pati po mga restaurants sa South Korea, gumagamit po sila ng multi-ionizer natin. Ganyan po kaganda yung multi-ionizer. Mushroom! O, di ba? Mushroom farm installation. Eto po. O. Non-chemical shiitake mushroom grown multi-ionizer. Bakit ba nakakapag-grown ng shiitake mushroom or ng mushroom yung multi-ionizer? Gaya po ng sabi ko sa inyo kanina. Ang ionizer po natin, nagre-release po yan ng sandamakmak na negative ion or anion. Ito po, kapag umuulan, di ba, pag umuulan, parang ang sarap matulog. Kasi po yung paligid natin, punong-punong ng negative ion. Every time na pumapatak yung ulan sa mga dingding, kalsada, no, sahig, nagre-release po yan ng negative ion. Kahit yung sa mga waterfalls, pagpapampang ng dagat, no? Kapag yung alon nababasan, di ba? Nagro-roll sa may gilid, sa may pampang. Nagre-release po yan ng negative ion. Kaya nga yung pakiramdam natin doon parang napaka-relaxing. Kasi yung negative ion po na yan, nagbibigay na nakakapagpa-relax po yan sa brain natin, no? Ito ngayon yung negative ion. Ginamit yung multi-water natin, no? Pagkakatapos po sa mga provinces, yung mga nandiyan sa probinsya, pagkatapos umulan ng malakas, naglalabasan yung mga paduti. Kasi bakit? Punong-punong yung paligid ng negative ion. Ganun din po si multi-ionizer. Punong-puno po yan ng negative ion, kaya naman nakakapag-produce sila
ng magandang uri ng shiitake mushroom. Ganun po yung effect ng ionized water. Oh. Agriculture, kahit hindi ka gumamit ng mga patabak, maganda ang ani pagdating sa mga agriculture. Kasi bakit? Kayang-kayang i-penetrate ng nano-clustered molecules na tubig yung mga roots ng halaman. No? Ganyan po kaganda. Pagdating sa mga flower shop, ladies and gentlemen, number one po sa South Korea, ang paggamit ng multi-ionizer. Kasi nga, bakit? Ang tagal bago malanta ng mga bulaklak kahit na wala ng mga roots. No? Ganyan po kaganda ang paggamit ng multi-ionizer. Oh, pati sa mga agriculture, ang gaganda po ng mga meat, no? Ang gaganda ng quality ng laman. Oh? Oh, dito, dati, sabi dito, nung hindi pa sila gumagamit, no? Yung mga duck farm, nung hindi pa sila gumagamit ng ionizer, ang dami pong namamatay ng mga duck. Pero, nung ininstall nila ng multi-ionizer, yung special ionizer, eto po ang nangyari. No? One day old, duck. Sabi nito, what happened to the duck after 14 days? Diba? Eto po ang nangyari. Ang bibilis pong lumaki. Kasi bakit po mabilis lumaki? Lahat ng mga pinapakain dyan sa mga duck, sinasabayan pa po ng multi-ionizer, mabilis na napipenetrate yung mga cellular level ng katawan ng duck. That's why mabilis pong mag-grow yung mga duck. No? Ayan. Oh. Walang masyadong namamatay. No? Ganyan po kaganda yan. Kung ang ganda ng epekto sa mga hayop, mas maganda rin po ang epekto niyan sa mga tao. Di ba? Oh. Pagdating sa poultry farm, eto, inisipan rin nila. Mas maganda yung mga itlog, no? Mas marami. Oh. Pagdating sa mga condo units, hotels, gumagamit po sila ng special ionizer po ang ginagamit. Oh. Ano pa, sa mga strawberry farm, oh, outdoors, the raising of seeding. Oh. Ito pa, oh, strawberry farm, nandito po, mga multi-ionizer. Ang gaganda po ng mga itsura ng mga strawberry, ang gaganda ng mga tubo, no? Ganyan po yan. Hindi lang po strawberry farm, lahat po ng farm. Kaya dito po target natin yung mga farmers po natin dyan. Sabi ko nga sa inyo, yung may mga malalawak na palayan. Diba? Maganda po yan. Lalo na yung swimming pool. Diba? Bentahan mo ng special ionizer yung may mga swimming pool. Can you imagine maniligo ka sa isang tubig na punong-puno ng negative ion? Diba? Kung may skin disease ka man dyan, mawawala yan. Araw-arawin mo, gumabad ka lang sa swimming pool eh. Na ionize yung tubig. No? Ganyan katindi. No? Oh. Sa mga spa, ginagamit rin siya. Oh. Oh. Diba? Yan po yung mga pag-i-install nila niyan. Oh, diba? Topo industry. Oh. Topo factory. Gumagamit mga multi-ionizer po. Oh. Kahit sa mga restaurants, sabi ko nga po sa inyo kanina, gumagamit sila multi-ionizer po. No? Number one households po ang produkto natin sa South Korea. Oh. Yan po nagtatapos yung product presentation ko. Ang sabi dito, when Gemma walks, it becomes a road. No? Ang sabi ko naman, under Gemma Mobile Marketing Alliance International Team, eto lang ang sasabihin ko sa inyo. Win with us or watch us win. Yan lang ang option na kaya ko.